rep namin. Ayan o. Hindi naman tika sa amin yan. Pero nangingialam ng may rep na may rep. O, ayan o. O, kukunin ko yun. O, ayan. Tita o. Kinuha ko yung... Hi, peeps! I'm Erica and this is Russell Dimata and welcome to Low-Key TV! So dahil birthday ng aking mami ngayon, ay pupunta kami doon para mag-lunch. Tara, samahan niyo kami. Abangan nyo at kami ay magdi-dinner mamaya sa labas. Tara, let's go! Mamaya nga, mamaya nga. Bye-bye. So ayun, inatid muna natin si Erica sa bahay nila ng mami at papi. Kasi birthday ni mami ngayon. Homesick na rin kasi si Erica doon sa bahay namin. Hindi pa siya sanay. Ito parehas naman kami dahil bagong kasal kami at kami lang lalo sa bahay. So mamaya susundin ko siya at magdi-dinner kami with the fam. So kita-kita tayo mamaya doon. Bye-bye. Happy birthday, Mommy! Happy birthday! We are here at... Hello! Andito na kami sa bahay ng papi ko. Nakauwi na kami. After namin mag-celebrate ng birthday ni Mami. Ano yan? Kaya po na. Bang! Ayan, naulo na siya. Hindi ko siya naturukan. Ha? So kung gusto niyo pa kami higit na makilala, samahan niyo kami sa mga susunod namin vlogs. kaya don't forget to like, share, and subscribe, and hit the notification button para lagi kang updated sa aming mga vlogs. So, bye-bye! Bye!